your batch? Para isa. Ay, batch natin. Batch natin. Kay Despila. San Despila. Mama. Better way. Mama. How does it go? Oh, Mama's a maid in London. I want to believe that she's fine. It's about OFW. Ano ba yun? San Despila, makasala ng marami ang kumanta si Geneva. Oo, kasi bata pa ako noon, hindi na alam na lalaki pala yung kumanta. Sige, nakantay mo nga ngayon. Siyempre hindi na binukasa. So, yeah. This is the first time I'm gonna say I love you. That's the first time I ever felt so helpless deep inside. Parehas yata yung gusto mo. Sorry, ikaw. Ano pwede mo mo? What's your song? Pag-ibig ikaw ay pipilo. Kahit saan pa ikaw ay magpunta. Pag-ibig ikaw ay pipilo. Pipilo ka. Kaya ganda, no? If you learned one most important lesson mula kay Mr. The great Brian Villar, ano yun?